In this video, mag-a-avail tayo ng 8% income tax rate kung saan exception na yung first 250,000 pesos natin. Ibig sabihin, walang tax dyan at hindi na rin natin kailangan i-account yung mga expenses natin at iba pa. Instead, 8% lang nung gross ang ibabayad natin as tax. Paano to i-avail? Tara, pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel natin, gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Andito tayo sa ORUS, online account to sa BIR kung saan pwedeng i-access, mag-register gamit yung computer or cellphone mo. Kapag nakapag-register ka na, marami ng iba't ibang mga transaction na pwedeng gawin online through ORUS. Katulad ng mga nakalagay dito, pag-update na information or cancellation of TIN, closure of business, at iba pa dito. Maging sa digital TIN ID, pag-request ng TIN number, pwedeng-pwede. So, punta tayo dito sa update information, mag-update tayo ng registration. Kung mapapansin nyo, click ko lang to update information. Maraming pwedeng transaction na gawin dito. So, dito, click ko muna yung head office and then andito yung TIN number natin. Click ko lang yung validate. Ito yung details tungkol sa akin. Ito na yung option kung saan hindi lang 8% income tax rate yung pwedeng gawin. Meron pang iba dito. Pag-update ng record mo, pag-change ng registered address, pag-add ng business name, at marami pang iba. Try natin tong avail, 8% income tax rate, click OK. Imagine nagagawa ko to sa computer ko, hindi ko na kailangan pumunta pa sa BIR branch. Ang kailangan lang tandaan dito ay applicable lamang ito for self-employed individuals or business, nagka-practice ng profession, o yung tinatawag na professionals katulad ng doctors, lawyers, kahit yung mga freelancers, pwedeng-pwede. Ang pinakamaganda rito ay napakadaling i-avail, napakadaling magbayad ng tax kasi kukumputin mo lang yung gross mo na 8% at yun yung ibabayad mo na tax. Hindi mo na kailangan pang i-monitor yung expenses mo, ibabawas pa yun. And speaking of expenses, accounted na kasi yun sa exception na 250,000 pesos. Ibig sabihin, yung unang 250K na na-earn ko, hindi ko muna yun lalagyan ng tax. Anything beyond dito, yun yung magkakaroon ng tax. Pero tandaan na kapag nag-go beyond ka sa 3 million, hindi na pwedeng i-apply ang 8% income tax rate kasi automatically magiging graduated income tax na yan. So, proceed tayo dito. Scroll down. Click ko lang to. And then, continue. Kailangan lang tong i-review. So, for this year, mag-a-apply nga tayo ng 8% income tax rate. Check natin to. Check natin tong tatlo. And then, submit application na tayo. Congratulations! Nakapag-apply and approve na rin siya automatically. So, click ko lang tong proceed. At kung mapapansin nyo, andito na yung transaction natin. Nakapag-avail nga tayo ng 8% income tax rate, which is nagagawa ko na rin ng mga past few years na hindi naman nagkakaroon ng problema. By the way, itong pag-avail ng 8% income tax rate ay dapat gawin bago ang first quarterly filing mo, which is May 15. Kung hindi mo ito nagawa, automatically, doon ka na sa graduated at kailangan mo sundin yung tax filing para dyan. At kung may question kayo, paano maggawa ng ORUS account, paano rin mag-business register, or paano na rin mag-file ng 1701, pinakita namin yan sa hiwalay na tutorial video. Pwede nyo i-check yung mga link na nasa bandang baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!